Saan? Uy! Hanapin mo dyan sa labas. Kung wala dyan dito, tignan mo. Ilan ba yan? Dalawa? Ito, may isa dito. O, ito, dalawa layo. Oh. Oh, ito isa pa. Sarado mo na ngayon dati. Ha? Sarado mo na. Yung? Diyan, oh. Oo. Sige. Aldo! Ano si G? Kinsa? Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tropa. Alright, so bali nakabihis kaming lahat ngayon. Kasama yung mga bata. Dahil pupunta kami sa May City. Pupunta tayo sa May Alaminos. Dahil malapit na kasi yung graduation ng mga bata mga tropa. Kaya bibili sila ng mga gagamitin nila para sa graduation. Lalo na to si Mikay. So bibiyahe tayo ng Alaminos. So 45 kilometers yung layo ng Alaminos pag mula dito mga tropa. So pala yung gagamitin natin mga tropa na sasakyan natin. So yung Honda Supreme Raptor na pula. So ito kasi yung malakas talaga sa akyatan, malakas sa kargahan. Bukod sa malakas sa kargahan mga tropa ay napakatipid ng sa gasolina. Lalo't ngayon mahal na yung gasolina kaya sakto talaga tong Honda Supremo natin. At makakasama din pala natin mga tropa si Mrs. Tama natin. So lahat kami pupunta sa Alaminos. Right, so yun yung lakad natin ngayon mga tropa. Kaya bis na bis si Madam. Oh! Outfit ni Madam, pakita natin. Tingnan mo naman yung ano. Saan? Yung alaga natin, nagdanak Yung alaga natin eh, tapos nang kumain kayo, snack time na. So may iwan pala si Shake. Hindi siya pwedeng magbiyahe ng ganun kalayo. So 45 kilometers ang babiyahin natin ngayon. Maggagas siguro tayo ng 200 lang mga tropa. Kasya na yun. So ang gasolina pala namin dito 65 ang isang litro. Pero hindi ko alam kung nagtaas na mga tropa. So yun mga tropa no, so yun yung lakad natin ngayon papuntang Alaminos at doon tayo pupunta sa may bagong tayo na bilihan ng mga gamit. Ayan, doon sa may unit up. So yun ang pupuntahan natin mga tropa. Alright, so yun, update tayo mamaya mga tropa. Alright. Alright mga tropa, so dito na tayo sa may Alaminos. Nauna kami dito sa may CSI at dito na. So maghakot na muna kami ng sakada. Marami na rin nakuha si Mrs. mga tropa. Baka may cart din itong mga to ah. Ang oras pala natin mga tropa, time check tayo. Mag-alas 2 mag-alas 2 na, so isang oras din ang biyahe natin. So yung 45 kilometers, isang oras ang inabot. Mamaya pagkatapos natin pumunta pagkatapos natin dito sa may CSI, diretso na agad tayo sa may unit up para makabili ng gamit ng mga bata. Sila Jamela, so kasi Mikay, Jamaica. Right mga tropa, so sakada muna tayo at siguro papatulong tayo sa kanila boss. Hanap tayo ng pwedeng pag-uusapan kasi kukuha tayo ng isang box ng Silver Swan soy sauce.
Boss, pero yung patulong boss. Isang box sana ng Silver Swan na soy sauce po. Soy sauce. Yung 200 ml. Sige po. Salamat ah. So, antayin na lang natin dito mga tropa. Silver Swan din po. Soy sauce. Oo. Ayan. Basta lahat. Kasilong na lang. Patulong na lang. 200 ml yan. Ito, sir. Yun, thank you. Salamat boss, salamat. Yun mga tropa, so nagtanggal na tayo ng jacket kasi ang init. Shoutout nga pala kay Mrs. sa bagong damit na binili niya para sa akin. Away. So hayaan din naman natin si Mrs. na mamili ng gusto na yan. So yan na lahat mga tropa yung mga nabili. Mga sakada. Pero hindi pa tapos mga tropa kasi may pa. May ibang bibilhin pa. Ikaw, ang ganito mo? Ha? Meron na? Ikot, ikot, ikot. Ipila mo na kaya ito, be. Asa na? Tsaka yun, oh. Sige, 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 sige. Ay, ito pala yun, oh. Ito, saka ito. Ay, bakit puro ano? Bakit puro ganito? Meron, Wala bang assorted Wala. yan? wala tayong assorted. Sarap yan. Alright mga tropa, so natapos din kami sa paghahakot ng mga paninda. Bali 4 na cart yung nilagyan natin. Ay mga tropa, mga noodles, mga gatas, ganyan. Tapos yung mga sabon, pizzeria. So yan yung mga kinuha natin ngayon dito sa may CSI. Bali si Mrs. pala mga tropa, inaantay natin kasi may kinuha pa siya dun sa may bilihan ng mga gamit para sa school. At ang may merenda na itong dalawa mga tropa, ginutom na. Nakapag-maxdo na ito na. Alright mga tropa, so ay natapos din sa CSI. So iiwanan na muna natin ito mga tropa. So lahat yung mga sinakada namin. Alright, so let's go. Gora gora na mga tropa. 700 talaga Ah. tira. Tara na. Saan tayo? Unit up. Unit up. Unit up. Bakit 300? Ay, 400 pala. Bakit? Kulang pera na? Bakit? Magkano?
Iiwan na lang ko ba? Oo, bang tatakpan ka na. Silong ka, sige lang. Pan Grabe ka naman sa atin. Yun, unit up, unit up. No, guys. Yeah, unit up now. Ayo, sales oh. Ba. Ang daming pwedeng bilhin dito mga tropa. Alright mga tropa, so nandito na tayo sa loob ng unit up. At nakita nyo naman kanina pagpasok natin, bubungad talaga sa atin yung napakaraming bilihin. So ang dami mong pagpipiliin dito, bag, sapatos, meron pa din siguro mga damit, mga maleta. Be, picture ka, picture. Be, picture ka, picture. Ayun oh. So may mga appliances din dito mga tropa. May appliances din. So napakalawak pala nitong unit up na to mga tropa, no? So grabe. Parang mas maluwag pa to kayo sa dun sa may CSI mga tropa. So yan, namimili na yung mga bata ng kanilang gamit para sa graduation nila. Ay. Medyo napause ako dun sa may cook float kanina eh. Ayun o, halos parang wala akong boses mga tropa. Hindi yan ang dapat. Puti nga. Alright mga tropa, so ikarga na natin yung mga sakada natin. At tignan nyo naman yung pesto ng dalawa. Ganyan na sila oh. Tara na. Uy, tara na sa kabila. Alright mga tropa, so dito naman tatapos tong vlog natin. At see you po sa next na vlog natin mga tropa. See you bukas. So nasa bukid po tayo bukas mga tropa. Right? Itikas tayo bukas mga tropa.